Hello, what's up guys? This is Kim. So today, welcome back to my channel. For today's video guys, we will have a Q&A thread which is nag-post ko Q&A thread sa Facebook and murag dagan-dagan po nag-comment dito. So ako tong answerin yung mga questions dito. Some of them are mga iro ka questions, so some of them mga rurumihira kayo ba. And okay, so before we started, let's give a shout out sa mga friends nga nag-participate jud silang comments sa akong mga questions dito, maski tigid siya ka-support guys. But still, so okay guys, before we started, isabay na lang po na mo photoshoot vlog right now. And yes, sorry days akong kisaba kasi sa video. Okay, so let's get started. Is from Irene De La Paz. Pila na edad nimo? I'm 16 years old. Second question is from Alex May Manala. Yan din ba profile mo sa YouTube? Actually, no. Lahi akong profile sa mga social media accounts na ako. Lahi po sa akong profile sa YouTube channel. Which is, kaniya akong profile picture sa Facebook o sa muna yung profile sa YouTube channel. Third question is from Shaira May Suba Sambaon. Anong dahilan bakit ka nagba-vlog? Is it for money or for happiness? Or kasi passion mo? Well, actually sis, ga-vlog ko kay tungod, dili pod siya tungod sa money. It's because passion ako siya and happy pod ko nga mag-vlog ko. Which is, murag bet din ako bitaw siya nga hobby kay sukad nakakatpon ko nga mag-YouTube or mag-on sa social media with kay kuan murag love dyan ako siya buhaton. So, is it for happiness? And for the fourth question is from Gabriel Bitare. The fourth question is from Gabriel Bitare. Sino ang naging inspiration mo sa pagbablog? So, I have a many vlogging inspiration which is there is this transgender vlogger nga favorite na ko siya and she's this Jules kuan man gud dagan kay siya update about sa hormones. So siya dahil kay yung mga vlogging techniques guys mo si First Jules gid akong best nga vlogger. And for the fifth question is from J. Ford Moreno Montana. Sino po ang naging inspiration niyo sa pagbablog? Next question is from Roslyn Kakolba. Paano kung ang boyfriend mo gusto ang best friend mo? Anong gagawin mo? Ang for me is murag selfish naman good kaayo kung mututol ko nga bet sa akong boyfriend ang akong best friend, which is ako na lang gid mismo ang magparaya at bet man siya sa akong boyfriend. Share. Oh, ana, share your blessings. Share your blessing. Ana na lang good. Kung sa bata pa i-donate na nato atong daan nga dulaan sa mga nangangailangan. Ro! Mehi! Beta oy. Serious question. Answer. Ako na lang gid mismo magparaya kay bet man gid siya sa akong boyfriend, which is wala feeling sa boyfriend sa ako. And for the seventh question is from John. Love pa nimo no. Why hila ka? And the eighth question is from John Yapon. Pahabol question siya guys. Nganong nagbulag mo sa imong previous ex? Actually nagbulag mi sa akong ex kay kuan complicated na mong kaayo and pwede pod nga matawag na ko siyang cheater. Dili sa ingon pod nga kanang gidaot bitaw na ko siya. Dili naman good sad nako feel nga. There is this YouTuber ex diya po nga ako kamubod sa iya and I want him back also. Kabalo natin sa ka. Paasar ako nimo. Sorry di ay nga higilad sa ka. Sabi na magulong ka at first kabalo na ka nga ingani ko. Yes guys, he didn't know I was a transgender. Magod mo nang he ditched me and he left. For that ninth question is from Gwyn Jill Villanueva. Unsay imong fetish sa usa ka laki? What do you mean by fetish? Desire? So this picture says it all. 10th question is from Eric Dave. Sa feeling mo, gaano aganda?
Siguro on scale of 1 to 10, siguro sakto lang. Siguro mga 10. Pilipina. So, mo to siya guys. Thanks for watching. Thanks for watching. Sa mga pakailan na ako, yes, I am a transgender. Bayot ko dahil. So, sa mailad lang, pildi mo. So, okay guys. Thank you sa mga nananaw, sa mga nag-view, sa mga nag-like o share. Unta ang stay lang yapon mo. Sana ko mga reactors, stay yapon mo. Subscribe. Bye!